mayap ating eustong daraptano. Mapalyaring alilana ning Diyos ing bantano. Mapalyaring emimwakya katamu at etamu malawos mate. Ikit na ning Diyos ing depatandaring tao. Ikit na kinlikwano ing dapat dang emayap. Inya binayo na ning Diyos ing bantano. At enanabelawos ing sinabi ng parusanalo. Ing amano ning Ginoo. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, o Diyos kapilanman emetangyan. O Diyos ko malunos ka kanako, ulining alangkupas alugod mo, ulining maragul mong pakalulo, wasan mo ring kasalanan ko, wasan mo ing sablang kakong dewakan, at linisan mo sabla kong kasalanan. Gawan meng malinis ing puso ko, o Diyos ko, ibayo me ing pilubluban ko, at katapatan ibiyemo kako, emo ko tatabi king kang arapan, emelalako kako, espiritu mong banal. Emula buriring sakripisyo ning ali, kaya ka kakulang iyampang, ni emo katulan ay nadurulukan. Ing ayin ko, o Diyos ko, mamuyang espiritu, ing pusong sisisi at magpakumbaba, kapilanman emetangyan. Eko katutula ing kamatayan ning taong marok, nga naning Ginoo, nune matutula ko king pamagbalik na loob, king pamanumana king ugali no, ban magkamit siyang biye. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita pangkang sandukas. Nga ng Yesus kabang pilulupungan dering dakalataw, karawak daring tao king panahon na ite, maninton lang milagro, dapat alang miyabye karela subali mo king milagro ng Honas. Nung makanani ang meging tanday Honas karing tao Ninive, makanya niya namang maging tanda ng anak ng tao para karing tao king kasalukuyan. King aldo ning pamanukom talakadya ing reyna ning mauli at pamarsalanan na laring tao ning panahon na iti. Uling meni batya king kasulok-sulukan na ning yato ban makirandam king kabyas na ng Solomon. Dapat may gitsyang epalak ang Solomon ing atsyong eniketi. King aldo ning pamanukom, talakad na rin tao Ninive at pamasalanan da kayo. Uling inyan din damdeng menara Leonas, ginulot la karing karelang kasalanan. At sasabihin kong matnike kayo, may gitsyang epalak kang Honas, ingat yung eni keti. Ing mayab ng balita ni kaya katamong kaligtasan.
mayroon po akong ipagtatapat sa inyo. Alam niyo po, matakutin ako eh. Kasi mahirap ang magsalita. Pag ako'y magsasalita, natatakot din ako kung anong magiging reaksyon ng mga tao. Kaya pag may mga political at moral issues na dapat ipahayag, sabihin sa pulpito, madaming panalangin ang aking inuusal para lang ito'y maipahayag ko. Kasi lumaki ako nung panahon ng martial law. Yun ang panahon na ako'y bata, college, hanggang sa mag-theology. At alam ko kung paanong kahit yung mga pare na nagsasalita laban sa gobyerno ay hindi excuse, no? Hindi dinodiyos ng presidente, no? Mayroong pwedeng saktan o kaya takpin, gano'n, no? Kaya hindi biro-biro ang para sa akin magsalita ng political at moral issues. At kahit sa mga tao, alam ko po na pag nagsasalita kami, pwedeng mayroong tatamaan. Lalo na yung mga paring mas matinding magsalita. No? Alam namin na gano'n. No? Noong panahon nga po ng pandemic, yung ipapangaral lang yung pinapatupad na batas ng ating gobyerno, mayroong mga sa inyo na galit, yung bawal magsimba yung mga matatanda, yung may comorbidities, no? Papaira lang yan, inaaway kami. No? Pati yung mga leaders. No? Kaya hindi po biro-biro yung ganyan magsalita. No? Diyan ko po naunawaan si Jonas sa ating unang pagbasa. Alam nyo, nung siya'y tawagin ng Panginoon para mangaral sa Nineveh, ang laki-laki ng kanyang agam-agam, ang laki ng kanyang pagtanggi. Ayaw na ayaw yung pumunta ng Nineveh dahil walang cellphone doon. Asan ang cellphone? Kaya siguro niya pumunta, wala cellphone, no? Ba't naipanggit ko yung cellphone? Anyway, ang tingin ko po kay Jonas, kaya ayaw niyang pumunta ng Nineveh, takot na takot din siya. Kasi hindi rin niya kilala yung mga pupuntahan niya kung saan siya pinapadala ng Panginoon Diyos na mangaral ng pagsisisi. Ano ba naman nga ng pakialam niya sa mga tao ni Nineveh? No, kung wala silang Diyos na kinikilala, anong pakialam niya doon? No? Tapos, siyempre, kung mawala silang Diyos, ano kayang gagawin sa Kanya kung mangangaral siya sa kanila? Yung hari at ang lahat ng mga mamayan. Kaya, ang tingin ko po kay Jonas, para lang yung pakiramdam ng mga paring mangangaral. Na pag may pupunahin sino man, kay politiko, kay mga mamamayan na dapat paadalahanan ng masamang kanilang ginagawa, yun din ang takot ni Jonas. Kaya naunawaan ko yung kanyang pag-agam-agam. Pero alam niyo po kasi alam natin si Jonas na tumakas pa, no? Pero 3 days, 3 nights, nilamon siya ng isang balyanan nandun sa, hanggang sa napilitan din siyang pumunta ng Nineveh. At nangaral for 3 days, na nilakaran niya yung Nineveh, kasi malaki-laki daw yung Nineveh, no, itong bayan ng Nineveh. Naglakad siya. Ang sorpresa kay Jonas ay hindi siya ginalaw. Hindi siya binanatan ng mga tao. Hindi siya binash. At lalong hindi siya pinahuli o pinadakip ng hari. Kaya takang-taka siguro. Ba't hindi ako pinatay na pong mga taong ito? Ako na nagsalita laban sa kanila na dapat sila'y magsisi. Ang sorpresa ni Jonas,
Hindi siya ginalaw. Pero ang malaking sorpresa niya, hindi siya sinaktan, hindi siya pinarusahan sa pakikialam sa kanilang buhay. Kundi ang malaking sorpresa niya, na hindi naman siya mangangaral, hindi naman siya propeta talaga, yun lang ang sinabi niya, magsisi kayo, wawasakin ng Diyos ang bayan ninyo. No. Ang mas malaking sorpresa niya, naniwala yung mga tao sa kanya. Lalo na yung hari. Siya pa ang nagikayat sa kanila na magsisi. Kaya ito ang laking gulat ni Jonas. No, takang-taka. Hindi na siya sinaktan at nakinig pa yung mga tao sa kanyang pangangaral. Napakagandang halimbawa po, no? Kasi kung minsan, yung mga pumupuna sa atin sa kaligad natin sinasabihan, huwag mo kong pakialaman. Wala kang paki. No? O kaya pag yung dating nakaupong presidente natin, pag siyang pinuna mo, bubulat natin din ang iyong buhay. No? At ikaw, babaligtarin ka niya. At ikaw sa bandang huli, ikaw yung masama. Ikaw yung mali. No? Yung ganong tipo. No? At marami din ganyan sa atin. Na yung pumupuna sa atin, di natin matanggap ang pagpuna nila, silang aatikihin natin. Silang sisirahan natin. Not the people of Nineveh, not the king of Nineveh. Hindi na pinansin, no? At di na mahalaga sa kanila kung sino itong nagsasalita. Alam naman nila ang kanilang sarili. Alam ng mga taga-Nineveh na sila'y nagkasala. Alam ng hari ang kanyang masamang gawain. Kaya para itong isang taong hindi kilala ipaalala sa kanila, hindi na kailangan suriin pa kung anong klaseng ugali ang taong ito. Sapat na yung may nagpaalala sa kanila. At ito rin po yung panalangin natin ngayon. Pag may pupuna sa ating mga masamang ginagawa, kung kahit na sino man sila, dapat pasalamat tayo sa Panginoon. Kasi ito yung mga padala niya para hindi tayo mapahamak at hindi tayo malublob sa kasamaan. Ang kalooban ng Diyos ay tayo magsisi at makapagbalik loob sa Kanya. Hindi ang ating kamatayan, hindi ang ating kaparusahan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paintimang kahilingan, tayong lahat na mahal ng Panginoon at siya pa rin nagpapadala sa atin ng mga taong magpapaalala sa ating pagiging makasalanan para tayo makapagbalik loob sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, apakibatan mi sana, ingaos mong magbayo king di. Para king Iglesia Katolika, yasana ing maging mayayaki tatanda, para ka ring sablang tao, banakit do ing misusundong obra ng pamagligtas Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang pamuntok king politika, akit do sana rin tandaaning panawon, ako kulisak para king kalayan, ustisyang panlipunan, at pante-pante katuliran, para ka ring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring daralan kasakitan, karing makalugmok king drugs, karing anak ami payimburisan, ing karelang pamangailangan sawop at lugod, pansinganda sana at tanggapan ding karelang kaparang tao, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangang makatipon keti, akit tala sana at damdaman, ding parala ng tanda ng Diyos kaya katamo, king kalikasan, king be, king malilyari kaya katamo, king aldoldo tang pamibebe,
Apan sinantala naman sana, rin tandang pawagana kaya katamo, king metong at metong, king kapag nasantamong lugod, kapatawaran at pamakidamayan, ipanalangin taking Ginoo. Ngini adwan tamo po yung sarilitang kapagnasan. Ipaming at banwa, ibuklat mo ring matami, ring pusumi at balugbog, banakit do ring tanda, alang patugot mong ipabaga, at ipayabot miking metong at metong. Banketa, iting keking yato, maging lalo yung masanting, ayatong atok nangan mi. Iti adwan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming miglalang, ibat king sablang binye mo kaya kami, daraw milareting ayin, king kaya kang dangalan. Gawan mo sanang sakramento, ning kaya kaming kaligtasan. Tingan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo manatili kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Iting maulanang panauning grasya, yaing regalo mo king kaya kang pamilya, ban makapagbayo kay pilugluban. Dirian mo kayong siganan, ban padalisayin din kaya kaming puso, ban nasupil din kaya kaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyo kaya ka. Tuturo mo kayong may biyebye, kaniting lilipas sa yato, kabang ding puso mi, makayat nala king mapupus ayato. Ulinita kamberi sablang koro, ring anghel, karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan,
Ulinita pagparalampumi, papanalan mo sa detingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyalang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo, bayo yami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Tiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyining kalis, kari kayong disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis, ting kana akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo't para karing sablang tao, ban keta may patawaran na ring kasalanan. Dabdan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasagpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo, daraw niya kaya kaiting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugud, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatadming pepainawan at maninang subing niya, lalo na di Norma, at Erlinda, at ing alapang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligay mong arapan, pakadulwan mo kingan, gawan mo kaya ang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kapurian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalangin kami mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, siyo kabanwa, misamba niya lagyo mo. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon ni, bangking kasopan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo, mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantiyanan ni kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo,
ikaw mabibi at maghari manggaman, king alanghangga, ing kapayapaan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di mi kakapatid, may pupukain tamang ining kapayapaan, kapayapaan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, sa nilalakok, kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa nilalakok, kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa nilalakok, kasalanan ng yato, ibigay kami kapayapaan. Yang malugod at maganakatang ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amana mo, tumayap na ako. Balik nakakanaku, nakatagapot pa kanaku. Lulukula, lukunakatingamus kita. Malambat na nakapaninayan, muli na kami kenina, muli na ka. Ilasan mo pamangan mo makasadyana, malamos kaking kayayanin ayong din. Inilang tayranda ka, king pusong bumagsalita ko. Kawanan at kasarapan at katuliran, takot panglalakit ka. Malambat na nakapaninayan, muli na kami kenina, muli na ka. Ilasan mo pamangan mo makasadyana, malamos kaking kayayanin ayong bin. Magdana kang paninayan, muli na kami kenina, muli na ka. Ilasan mo pamangan mo makasadyana, malamos kaking kayayanin ayong bin. Ilasan mo pamangan mo makasadyana, malamos kaking kayayanin ayong bin. Manalangin tamo.
Oy paming malagod, kapilan man, kami kulang king pamamiyemo kaya kami king pamanganing biya. Pasik na nga na sanang lalo ni tingay Kristyo, kaya kaming sikanan, at idala na kami king kaligtasan. Tingnan na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Manatili kaya kayo. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa maipain tutu, ingib po, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ng kakatang kapag masusya na meta ng ini, king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Lakad po salamat, maya poras, gandang araw, marami pong salamat.